Dala mo tag-laptop, no? Mag-live to. Agaw mo ko ron eh. O, pero ganang ko sa kong tingog ka ron kay bro na si Mayor. Mayor! Dagan salamat po, Bern. Naginaot ko nga tana nga nindot pagyapon ang atong praguban na ning atong programa sa Awards Night. Uga ako ni Agi lang aning karong gabi una kaya ako lang gusto muglit lang ko happy birthday kang Mami J. Nagpasalamat ako aning programa kay kamo kakatag og kalingawan o kamo makatag og solusyon bisan pa man kamo duha bastos. I just want to say happy birthday to the Up Human Up Orchids Mami J. I'm wishing for good health, tigwanga ka. And nautunta nga mudugay pa ni ang inyong programa bisa pa man sa kupanggingon mga bastos mong nagkwaya mo. Once again, wanna say happy birthday to Mami J. More power sa inyong programa. O kami sa City Hall kasuporta yun sa Awards Night. Thank you, Mayor. Alas 9:40 na itong oras, ginawa ko eh. Kagingon akong tingog, pandamay. Sabi ako tingog, kaya puro manig, di pandamay man eh. Oy, birthday ni Mami J, walay binuang karon mo ba? So katong mga gusto mo greet ka Mami J, greet lang mo diha palihog kay Loisad Charmos. Pasensya na, late mga milya. Sus, grabe yung kakapoy ginoo ko. Di ko kasabot sa gibati mga milya. Gibaras-baras na akong kwan eh. Nanawagan ko ka DJ Makoy nga tanang mo doon sa sendari mo sulod. DJ Makoy, kuha sa ninyong talent pedan. Dahil salamat. Sabi ka kapoy eh. Nagbaras-baras taon mo eh. Gihimo maginakong naras unahan ng bugo eh. May kaling inirulback na gamay gasolina ni mo na 57. Excuse me. Galuyan na tanan. Sakit na mong tiil. Nakauli na si Bugoy. Dobi. Sige rin segunda we. Kasi nakalimot mo nga sound system dito. Di na ba to kuhan? Lahi ito ka na to dito. Pandamay ka mo. Alas 2:41 sa itong oras. So siyempre, ito na naman po kami sa programa ng Awards Night. Kung kamo doon na yung mga sitaw ka ni. Kung kamo na yung mga problema kuban pa. Kung di mo gusto nga makasabaan, ano lang mo panawag din eh. Kung di niyo gusto nga matawagan og tanga, kung makansawan mo din nga bagtakon, di sa ilong budlat mata mo dre. Ay mo paminaw sa mo ni Mami J, ha? So atong telepono 858-7911 o 858-7910. Dagan salamat sa mga taga-Uswagan. Nagbarangay mo yung Nepting Kapuya. Ay, sa Gunson, kagahapon, kalit lang may lokal na tokar dito sa Cogon, El Salvador. Last minute na kayo, kalit lang may nakato sa Cogon, El Salvador. May na lang kay ang Brandy Belly, Playground, Springlip, o kan Nobela Band, sus Ginoo. Kaya na gabi nga sa Gunson mo nang ingon nga in the service of the Filipino people, Bayuta. Night cafe pa na nagagay mga barangay. Next week, Balangay Festival na Sam. Yours truly, mato na sa ko sa Butuan. Tapos, pag sa event, diretso balik diri sa Cagayan kay pagkaugma ang taping sa Negros Navigation. Kanang pwede mo boto?
Tino na kang, daddy, you work again. 9:43 sa itong oras. Alam, sige, tawag na rin 858-7911. So, nakahang mo din ito ng mga telepono rin. Okay, ito lang nga. Ayun. 858-7911 o 858-7910. Way siguro ang bayuta, nakahagok na to ron, wato kamata. Miss Coley daw daan. Kaya pamati yun ako ang bayuta, wato kamata. Lumba mo, kasi may nakaila, lumba mo, pa-miss call. Na Mami J. Kaya naghagok to, gikan kayo punto kuan. Kasi tawag ka na. Gikan kayo punto sa nagbaranggayan. Gihangos mi, ay. So, larga. 858-7911 o 858-7910. Katol, kayo ang akong tutunlan. Ay, nako. Tawag na! Music sa tarin. Tuloy-tuloy na rin ito, pamilya, ha? 858-7911 o 858-7910. Kung gusto mo mag-text yung problema, MR space CAG space yung mga problema, isan niyo po sa 2366. Dahil sa piling mo lagi, kisaya ng aking puso. Para bang ako'y nasa langit na, ang paligid kay ligaya. Kung ito ay panaginip, ay ayoko nang magising. Ang pag-ibig ko'y patuloy at aaminin ko sa'yo saranghe. Gusto ko mang gawin ang pagbigas sa damdamin, ay napakahirap nga naman. Pag nakakasama ka, lalo lang akong nangangamba. Ba't di ko masabi na lagi kang nasa isipan ko? Ba't huwag ka sanang lalayo? Dahil sa piling mo lagi, kisaya ng aking puso. Para bang ako'y nasa langit na, ang paligid kay ligaya. Kung ito may panaginip, ay ayoko nang magising. Ang pag-ibig ko'y patuloy at aaminin ko sa'yo saranghe.
Ini ko sa COC kay Chada diri. Seryoso ko sa akong pag-eskwela para makapot na ko ang akong mga pangandoy. Ug maayo sila motudlo. Para makatabang ko sa akong pamilya pag human ako. Over 250 computers, free internet access, year-round faculty development programs, and a campus being built to world standards. At COC, we believe in giving quality education at an affordable tuition fee. At COC, we aim to make your success within reach. Cagayan de Oro College, a member of the FINMA Education Network. Enroll now! Sa panahon karon, mahal na tanan panaliton. Busa kailangan pilion nato ang barato pero epektibo. May na lang naa ang James Herbal Capsule. Ang James Herbal Capsule nga binuhat gikan sa ampalaya, malunggay, sambong o kompleto sa bitamina. Kompleto na, barato pa. Ang James Herbal Capsule tag 750 na lang. Are you tired of the rising cost of tuition? Good education need not be expensive. With new facilities and laboratories, SPC remains your affordable. May problema ka ba sa buhay? Huwag kang mag-alala. Magulo na ba ang love life mo? At hindi ka na masaya? Tuwing gabi, hindi mapakaling, napapaliw sa pag-iisip na pamilya. We are here for you. Tune in every Sunday evening, 'cause we are here for you. Pamilya, we are here for you. Tune in every Sunday evening, pag-inom mo sa sikat na awards night. Awards night. Awards night. Awards night. Tuwing gabi, hindi mapagaling, napapaliw sa pag-iisip. Pamilya, we are here for you. Tune in every Sunday evening, 'cause we are here for you. Pamilya, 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 pamilya. Alas 9:51 sa itong oras. Paano ay natin? 858-7911 o 858-7910. Pasensya na mo ang tanan mga DJ pero ang mga tingo puri kapan murag masabtan. Sige ubo-ubo. Oo na ni Ron. Ang damay na giniba. Nananaba. Ang mga babae na mo dire, ang mga tingo puro na lalaki. Taon na lang. 858-7911 o 858-7910. Pwede mong mag-text MR space CAG space inyong mga problema at isend nyo po sa 2366. Line 1, may gabi Hello. Ay gang, may gabi Ay, ang gabi po. Kisa ni? Si Buds di ay. Hi Buds. Hi. Sa Cotton Buds? Damay. Hi Buds, how old are you? Burag bata-bata pa man ka Buds, mga let me guess ha? 18. Oh yeah. Oh, see? Kataga na po. Kami pa, mga magician, mga bayo. Char. Ay gang, nakatawag man gang, problematic ang love life. Problematic, Jude. Inabito ta ka nga di ilay ka mo sulod sa gugma-gugma, kaya masakitan lang ka. Natagamtam ng kalami? Ang katawar ba? Damay. Natagamtam na ba ang kalami? Natagam. Kasi, anyway, gano'ng problema natin? About sa love life.
Ayun. Tight siya na. Line to, may gabi eh. Halo. Halo, oy. Halo. 858-7911 858-7911 858-7910 sa atong linya. Ayan yan, okay na. Huwag mo na yung line eh, no? So, karoon ako ng ating nagasunod. 858-7911 858-7910 sa atong linya. Hello, line 1, may gabi. Hello? Hi, gang. Siya, gang, kumusta? Okay lang. Hindi kasama ni... Pag-iari si Kaan Ace. Si Ace Hardware? Hi, Ace. So, guys, Pilay- ka kuya ay. Pilay edad, Ace. Ah, Pilay edad. 19. 19. Kamusta naman ang buhay-buhay? Okay lang. Sa problema, gang? Ang problema. Plus, Ano sa gang? plus siya. Sa ba nakahila? Nakahila, nakatil up. Doon mo na. Okay na ka? Yan. Okay naman. Oh, so, di man ka problematic malipayon, nagkatawa man ka. Ladies and gentlemen, the birthday celebrant is here. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Bati sa iyong kaarawan. Happy birthday Bye-bye, Saturday. to you. Ay, naway pagpalain ka. Oh my God. Ha! Ha! Ha? Doon ka naman kayo nakakanta, day? Parang nangapo naman nangantaan ni day. Patatay siya na apps na da. Ikaw na din yung feel basta 29 na ka, day? Yan lagi na ka na mag-minister kay Green na. Hala, green ka naman, green, day. Pero baka nakakaon o guanday ka na nga. Dahil na sa gulumot. Happy birthday, Mami J. Beso-beso. Happy birthday to you, Mami J. Happy Salamat. 29 na imong kuwan, day. 29. So diyan lang, wala gina iswagay, day? Wala, day. Naguba, day, naguba. Nako, Diyos ko. Happy birthday. Ipakita sa camera paliw kang birthday celebrant. Kapag smile. Kung naay tinud-anay nga lalaki or bay nga manawag ron, Sino na, na day? willing makipag-date ka, Mami J, karon Hala! sa manaha. Hala! Ano wala ko na makaka. Kung naay, wala ka plus, Mami J, ani. Na akong finance officer, okay ra. Hala, Sabi ko hala. na. Hala. Kung naay lalaki or bay, kay willing man siya, okay ra po siya ang bay. Bayot. Kung naay lalaki or bay nga willing makipag-date, o dili ko na diretso tires, ha? Date, daddy. Dili diretso tires, ha? Pero kung diretso na, okay ra gyapon. Pero wala dagang explanation. Pero willing nga mag-ila-ila ka, Mami J. Nga willing mo kuan ka, Mami J. Karong gabi una, ha? Ay! For example, na uban no, share of problem okay ra gyapon. Pero what tip lang karon. Kalit lang ko makapag-wanted palanggaan ni karon. Hala. Ako mismo ang mugasto sa date nila, Mami J. Hala, baye! Kabalo ko nga ni ingana ka, day. Nga no. Kay Wakman. Ay! Lagi. Ayutak ka. Oh, kisa to yung mga willing. Yut, muna maghikog, day. Wala na, mura lang mong na-appeal sa fear factor. Wala, yun na ni mo, day. Lain na ni mo, day. Labi ka, day. Discriminate yung kasi mong self, day. Ay, dawat ka matuuran, day. Kung saan taman nga, girelocate man mislaim, among planeta, naguba man.
Kami ang klase nga mga naong kung asa ang among mga inahan. Kamulog buros wa gyud giluod. Correct. Dito ra giluod paghatag silang anak. Kumda ko ang pagduda. Wag ko giluod oy pindot kay kung pagburos. Ma'am na rin mong anak. Okay, kung kisa ito'y lalaki, pero interview niya po na ako, interrogation. On air yun lugar. Oh, interrogation yun. Mapakute ko din, mapakute ko din. Interrogation nga tinut-anay ba gani ako base iyang pananaw po ka lain namang malalaki kay pananaw sa bayad gabaklay nga ATM. Wala. Alain kayo mo din. Burag piling ninyo ang bayot ha pananaw ninyo burag gabaklay nga cash advance. Say lain mi na sa kamaturan pero say tinuod sa biyan na. Sakit paminawan pero saan taman day? Lagi correct ha? Bosa suportado na siya. Bantay ha, bantay ha. Suportado po na siya ni Mayor. Wala. Mami J, tinuod ka ng gisulti ni Brother Bernie. Thank you, Mayor. Ginasuportahan kita na ako basta sa mga ingana. Salamat kay Mayor, ha? Alam na kay kabalo ka kami sa City Hall ka suporta gin Miss Awards Night. Okay, baka o mga bastos mo kagwanga mo. Ay, ka Mayor. Realidad ba na siya? Di sa mga bastos mo mga kagwanga mo pero nakalingaw man mo okay ra gyapon. May na lang na kay sa magawat-awat. Nagino. Kinsa manggaling manawag tana dili magbinuwang ug tana nga makipag-date yun ka Mami J. Anak ko supported by the Mayor. Salamat. Wala na nag-ring. Uy, basba pa man. Excited. Excited. Oy, i-greet lang ako ang kuan Team Donna. Team Donna may tawag nila ni mga bayutan. Ipilayla dai, ipilayla. Mga angel dali ipilayla dai kasi. Dali, kinala mo storya. Uy. Storya na dili. Dali, i-introduce ang self mo. Tapos asa nga planeta na likod nimo ay. Dali, dili, uy. Muna sa ang Team Donna. Beatriz Maria. Miss Zimbabwe. Otro. Starting from Miss Zimbabwe. Nagabi sa talingan namin sa kuan. Singalan, uy. Sa awards night. Buro man nag isik mapalihog. Ay na, uy. O siyempre, ang ilang inahan. Ay nahan. Ang inahan. Virgin pa sa tanang virgin. Kiwom pa sa balili nga wa pa maabtig buntag. Hala, last Filipina virgin. Sa storya pa lang daan, day. Muna magkanang antuwanga nga naudtuhan, day. Okay. Kung sa ngalan sa grupo, ganiding? Power Pop Girls. No, power pop boy. Ang isa. Wala na. Unsa ka dito lang. Unsa man kung power pop ka, unsa man ka ding si ikaw si Buttercup? Unsa man ka? Buttered cup. Ay! Peanut butter. Ano di ko ganan ng peanut butter? Swiss lang, day. Hello, largasog na nato ni. Hello, line 1. Hello. Wala lalaki na. Mag-date ka, Dili. Kaya kung Dili, next na, uy. Mag-date na mag-date. Kinsa ni? Si Liboy. Si? Liboy. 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 Iwan na libat. Liboy, pila edad ni mo? 18. 18. Mupuli mga tulbong kayo dayo. Rapid fire. Uy, maabot sa pikas bungbong, day. Bungkang tika-tika. Kaya sila nga, kada bitang di pa kagaginhawa, ano human man, day. O sa'yo problema ni mo? Ha? Sa'yo problema. Kung ano, ang uyab. Sa'yo problema. Di ka text. Why load? Ha?
well load ko to siya. Oh. Nakoy well load. O di ko text atuon nimo. Dawat. Atuon nimo. Tagasa man sa tagasa. Sikihor. Hoy, ano. Basta nagkuan, nagluto kuan. Mga ugat. Oh. Di man manghugas ko, di ba? Di man pwede manghugas dahil di gikan pag-sugkay sa kuan ka ng pilit gan. Biko. Dili. Big. Kini Sa man suma. kalamay. Kalamay. Pero mas kapoy ilutong kalamay bayot, grabe ka pilit. Dili maka-text diretso. Ano man, bago lang sa dili ka text. Ha? Bago lang sa dili ka text. Dugay na magkuan. Mag 2 weeks. O di mangita ka. Bago pa man na, uy. Basing nawagi, snatch ang cellphone. Oh, correct. Kaya Di ta magunahon nagdautan ba? Correct. Basta paglabay sa highway, naligsan sa highway, correct. Naligsan siya pison ba? Oo, naligsan yung ulo, nabuag, was utok, ana. si Regine. Ana lang, ha? Pasin. Oh, posible. Magitaglain, kaya wala man day text na. Lain mo sa na. Magitaglain, kaya wala na may text. Usaw man mo ng mga tao nga di ka reply. Lagi. Di ba? Wala day kay kanang number sa iyang friends, sa iyang mama pa. Wala. Way batanis, itis, kamatis, patis. Hello, line to. Hello. Ay, kisa ni? Si RG. RJ. RG. G as in jar. Jar. Oh, nawa. Jar. Ay! G as in jar ba yun? Magbuo ay pagbuot. Caller ka? Ikaw, caller. Nawayon. Pila edad? 19. O sa problema? Chicks lagi. Ha? Chicks. O lagi, yung sa problema. Isum sa kay cats. Dagan na mo. But chicks. Lagi na sa lagi, uy, ginoo ko. Babae, uyab ba uyab? O, Lagi, ano, sa lagi lagi. problema mo sa mong uyab? Aw. Kanang nagkalabuan man gud mi karon. Kay? Kay kanang gaka-imber na siya sa ako awa. Kay? Nagka-imbiyan na bayot eh. Ha? Bayot Ambot sa iya. Kasi nakitaan ka ng lips to lips ka sa inyong silingan nga tindira. O katawa ka guilty. Alang nagki-lips to lips ka sa inyong silingan nga tindiro. Ito Jackie. Saman. Hagas masuko ang babae ko rason ikaw May no. rason lagi. Wala gani galibog ko siya kay gakakalit ra siya kasuko sa ako. Ato bang last yung gibuhay kato ni Saka kasi mong ilok? O ano mong katawa man ka? Tinuod no. Motoy last na naitabo. Kato ni Tilab ka? Wala eh. Wala sab. Katong pagpuwas nimo si mong sapatos. Wala. Ito nawalang gana din. Wala eh. Di po. Kano sa man mo last sweet kayo? Last week. O sa may nangita mo atong nga panahon na? Nanguli mo nga wala gi problema. Wala man. So kalit lang yun. Oh, nikalit ra gid siya. O sa may ang gisulti. Kanang nikalit ra siya og text sa nag-text ko siya, nikalit lang siya og kanang gakasuko na siya sa ako ah. Kaya mo ano man? Maging na. Ambot lagi wala ko kabalo na. Na. Imo lagi imo pag pangutanan ano man? Oh, ginapangutanan ko siya tapos Sa ingon niya. wala daw. Nga ang iyang mga text kay lain kay dating sa ako ah. Unsa man na siya kanang mamiji kanang love pag ko niya. Ging. Gusto kami musulti mo ging. Ikaw gani wa kay kakasabot nga no nya kami na Samo sa mga kasabot sa inyo nga nagkalit. ngagi. Lagi na di ko kasabot niya ba. Kami puro pa may kasabot nimo. Ay Ginoo ko, ano manguya man tani mga tao nga wa ta kasabot oy. Ang kita na edit Mami Jimmy. Okay ra kaya dali. Si Mami G di mo patulbaw kanal. Ako sana ko Hindi ko nga ako'y mag-screening. Sige go. Ako'y mo libre, di po gusto nga mo gastor ako. Oh. Sabay lagi. hinungdan. Go. Nang ending, murarig hapon, lupig pa ni mo nagkuwar dito sa, guys, ano. Gusto ka na medyo mutagal, sad. Mga 2 weeks. 858-7911, 858-7910 kung na may mga problema, guman pa. Once again, birthday po kayo ni Mami J. Kung kamo na interesado mo ni Mami J, Tirod Anay. Talaw na ako kung mo qualify ba mo. Alay kay kada mo yung gibaligya. Thank you.
May line ako regalo nimo. Hello, may gabi eh. Hello. Kisa ni? Liboy dyan po, napalong nila ya. Palo na potol. O kanang walay klaro, maputol mo ko ni sa kalit. Ambot ning unsa ni po ni mong telepono diri eh. Ah, pandamay ina. O lagi. Putol na po do mo lagi ni. Hello, line to, may gabi. Hello. Kisa ni? Listener ko ni mo. Katumang ang tawag kanina ba? O mo ikaw gyapon to? Tawag? Ha? Sige to siya balik-balik. Tawag ba? Ano itong internet na? Kaya tamo kahit sa na? Sige, mangundang na may. Ato na may, lakaw na may. 858-7911 o 858-7910 na reset. Like ko ano no color ID ding no ding. Ang mobile tayo magkita na to ang number ba no? Naibang ka tripping. Sayang ba, naiuban mga seryoso rin naman. 858-7911 o 858-7910 sa atong linya. Dito putol, paghilo pa lang. Sabaron tadaan niya, way klaro. Hello, may gabi eh. Hello? Hello, uy. Hello? Hello? Ayun. Hello? Hello, line 2. Sorry, naghang. 858-7911 858-7910. Kung gusto mag-text, MR space, CAG space. Inyong mga problema, sa inyo po sa 2366. Tita, Mami Jane, ako yung problema kung ba na nag-work siya sa Cebu. Ay, pa ni mga text kay klaro pa ni mga problema. Mami Jane, ako yung problema kung ba na nag-work sa Cebu. Dagan ga text na ako nga nasa kabit. Dagan ba nga mo ko, Bianca of Sumilaw. Pwede mo ko lang studio, pwede mo imuon ding no? Yeah, correct. Nasa iban yun na in fairness ba, no? In fairness ba, nag-iban po mga tao yun nga wala lang, pamulabog lang sa inyong relasyon. Diba? O sa'yo na po iban nga, di o sa kabalong, anong ilang gibuhat nga na. So, di san masa, abot lang, usaw na eh. Lagot, manira na ta. Ako pasabot, mamilya, kanang kung tinod-an na tawagin, usap niya ko na donggang na tinod man nga yan. Basta tayo manggod, kung ana mo labi naglayo, labi nagdistan, lisod yun kayo na sa'yo. Makapabakak magkatatubangan, napaslayo. Mo ba day? Ay! Amo na, di kayo mo agrihan na. Hello, Mami J, unsaon ako ni? O nga, Nako fiancé na nga girl. Karon. But mas gaka-attract kog sex sa guy. Hi! Sila iskut ita? Ang kakatra ka man, mga utang nakasad. But love yun ako akong girlfriend. What? Charing. Love ni mo mong girlfriend, pero dito kakatanaw sa pikas, kay bugdo, kay stanan. Hoy! Ikaw nga ba, yuta ka. Pero tama, sa mo bang ginabalik-balik din eh. Basta sexually na galing mong attraction sa imong Correct. disense. Welcome to the club. Kay ba pa man, love, sige, love din mo ang babayi. Nagmenyo mong duha. First night, kamo pa. Second night, kamo na sa ingsong laki. Mo na dayon. Usaw naman na. Ang tipo, Third night, fourth night, until na pinaka night, kamo na sa ingsong laki. Oh, correct. Part, mga unta part. Sige, sige, gusto ko ng part. Pwede ikaw part. Mona. Mona, pag-iingon. Pero love ang babayi. Love ang babayi. Wala ang babayi daw. Sometimes yan ay mga tao bitaw day. Kanang gina-force git ang self ba. Nga sa babae ko, sa babae ko. Babae ko. Pero mo ismetog man sa lalaki day. Why? Hoy, na ko'y kaila. Pacharcha. Naindi ay. Lagi ko ikon sa college. Ready? Sa boarding house day. Dayon. Arrange ta na. Hala! The usual gid na lalaki ba? Pwede po ko yung nagtanan na. Kaya nagibay yung mga lalaki yung nag-arrange yun. Pero usual gid na moto ka mga boarding house sa lalaki. Di ba? Kaya nga naman ka sa una, itong mukhang kang mga lalaki. Ay, pag yung lalaki kay ko. Ano ba itong the usual gid? Halos tanan. Lahat ito amo, ding. Ano sa 1935 pa yan. The usual gid, dili tanan ha. Wa ko ningon na the usual gid pag mga normal yung lalaki, mga boarding house pro lalaki. Kanang labi ng mga college, kanang yun yung tipo nga ang habol first year pa lang, nag-fourth year na lang, wa pa malabhi. Oh, grabe. Cotton pa ang habol, karon plywood na. Or kanang the tipo yung mga kalat, sa kasa, na ditong bulping, kalat ginaw the usual na. Pero galing pag, tingala kang pag-abri sa kwarto sa
usa ka lalaki nga boarding house nga arrange, burag hotel nga ka-arrange, pinilo, tanan, arrange. Lagi mga beauty secrets. The beauty secrets din. Mga pampahami sa nawong, paa, siko, pangkuan, arrange tanan. Ang mga sapatos, arrange, mapitaan lang gamay, luwaan, trapuhan. Simple lang, Nga na gito sa una day. Na nakauyab in fairness ug babayi. Kadugan Emong classmate, tinod yun ding. Nag-away-away man day. Ang babae nag-away-away. Kay parang wala naman ang lalaki. Wala na sa iyad, day. Nga sa'yo makalimot ba na si uyab. Hala! To make the story short, naman siya kalipin laki. Dito rin ginagawas ang iyang kuan, true happiness. Tagwapa tayo kay beauty queen ba yung kuan? Ha? Ang dati itong college mo, yung girlfriend, beauty queen. Hala, kasayang ba yun? Tapos naman yun, dito man siya sa mga... Wala mo sa kabalo nga. Iya pong feeling beauty queen man sa day. Siya yung trabaho, hire man siya, yung trabaho, Ay sir, please lang yun yung tawag kag sir. Madam. Ay, nako. Actually, taga-Balaka. Naiba na actually na po kabalaka kay mag 5 years old pa lang anak. Tinkerbell ang ganahan. Kasi nayawan dahi kay tingala ka magdupa. Ano magdupa-dupa man? Anak man dahi, magtituyo. Itago na to sa pangalang Rusty John. O sa kabarakong amahan. Di mabawi pa man. Masaya rin anak ginaday dito sa anak ang mga frustration. Ay, Diyos ko. Alo, Mami J, so nako ni. Nako fiancé. Ay, mo naman. Fiancé mo nung dito siya. So nako ni na nako uyab nga girl. Karon. Nako siya, nagdugay mi, engaged na mi last week. But the problem is silahis ko. Usa to episode karong gabi una, silahis. Ano ba, di bayot? Silahis ang episode, no? Ginoo ko. Sa imong gintarma, istorya ko ito tinod, Mami J. Sa iyo bang pagkabayot nga life? Pagkabayot nga life? Kasag ko ginoo ko kaduha. Mabagay ka ni testing og kuanday? Babayi? Kalaba? Seafoods ba? Dili na ko mamakag. Sa trulili lang yun ding. Di dyan makaya dahi. Kaya mo, dindo dyan kung balibo dahi. Istoryahin. Nasi, dindo mo dyan dahi. Nakakap-kap chela naman yung kong Sa laki. imong 80 years, anong kalibutan na? Lagi ka dyan. Sa kadugin ni mo anong kalibutan na, wala giday. Honest lang yun. Honestly Bisag one night speaking. stand lang. Sa college na nahigugma sa ako. Nahigugma yun siya dahi nga babayi. Yung ginoo ko, mugakos na ako dahi. Mura man dyan ko, kita ka ng prawns. Di ba kuryot? Mura ko grapes nga himong prunes ug kalit. Bayat, lud kid. Wala gyud ka nag one night stand yun. Basta dahil. Or gihubog ka sa gabi. Di gyud siguro mo smetog day. May pang popcorn mo bukad. Wala gyud ka nang wala sa kanang na-try nga ikaw gyud mismo gimulisa sa babae na Wala gipugos. day. Or gibangid na niya yang Mapatay ko lati-rats. siya. Gibangid na niya yang lati-rats, tirats, sa imuha day wa gyud. Ginoo ko, siguro maligo siguro dahin ko lang magpalit ko muriatic acid. Wa gyud na day. Di man gyud. So mento si digi ka silahis. Dili day. 110% yuya. Yuyots KBD biki. Wa gyud. Bayot ay Wag tuyo. isagol, wag Ang isagol. tuyo kamong tingwa gyud ako ni kalibutan na ang mukha na gyud sa kuan lawas nung kainit ni Juan. Kalibutan nung budbud bayot. Hello, Mami J. I'm Tommy. Uy, Tommy. Usa akong buhaton, akong boyfriend isa ka Pidea. Ha! Bayon, di ba Assign kaka-addict? siya sa Davao ato pang... Sabi, Okay, ang Roy. Pidea, ang tigdakop sa adik, bayuta ka. Sa Pidea, na-assign siya sa Davao ato pang November. Ay, okay na, bahalang adik ka daw. Manis Davao. Until na wala pa siya nag-uli din. Ha? Gatext siya, usahay, dili pa riya sa una nga, gakol pa siya. Ay, nakakita siya Sa lain akong dito. buhaton. Ako na ba siya i-give? Ha? Dolab na ko siya, pero siya wala ko kabalo if love ako niya. Nakarong gakort sa ako, o manadayon lang. Mo na na, game na excuse. Dapat na ba na ko siya sugton? Din, kalitan akong boyfriend? Uy, ano ni
mo siya, kung dili nagyug ka niya, bago ka nga balik ko. Diyan mas balik ko, day. Pero mo sa tarungon. Oy, katong mga namina karon diyan ilang uyab nasa layo. Mo ginin yung timan-an ba? Sometimes usay ang mga lalaki to grabe na confident ba nga. Love ko ning akong uyab. Bahala ko. Bisa ko sa ako diri gyud kinabiyaan. Oy, baye. Pre nga na naitabo sa iya ha. Unyag na ay ni tapat dito nga buotan, may mo diskarte mo na. Goodbye. Pikat. Sometimes sabay ra na to ma-feel ang importance sa katapag wa na diha. Correct. You will never miss the water until the well runs dry. Ay pagmala. Mo ba na? Busa gamitin easy. Alam mo, digyas yun. Kung dili pwede yun, cream silk na lang. Sabi na ako sa kuha na ng cream silk. Ano kaya po yung buhok nito, dig? Oy, live may sa mo streaming karon na MRCDO ba mi? Hello! www.stickcam.com/MRCDO919. Live po kami ngayon. Gamit akong Isla Staffs. Okay, kadyo lang kay di sabi manubag telepono kay puros mga klaro nagsagun sa nawag. Suspended kadyo lang ha. Hey! Mami J, ako problema kay na ako'y uyab. Kanya 1 year na mi na siya kano po nga uyab. Ha! Kung saan mo padayon pakakoon niya o mo give up ko pero maingon man siya nga love ko niya nalibog kay ko oy. Mas libog siya, ding. Di ba lalim, di pa mahuman ang banyo, day. Sige daw, ipagbulan mo sa Amerikano, unya wa pa na human ang alkuba. Correct. Di pagbisita nimo ino ni ka sa mama, ina animal na, ano po nila, ikaw kin dahilan ba? Tanawa, sige lamig tanaw sa biton, matagabi, kano sabi makaatop. Uy, day, di mo ito malula man to, day. Naligo ang nakol din eh. Torsten Mer! Depende, well, lagi, kabalo mo ha, kani bitaw sa tiyon anay lang, kasi tanoy na din ba? Katong mga babae, sometimes, I understand, sometimes nga na siya, ang true love nila, kay, di na tama makakbi. Why, Di na tama magplastikan, bi. Di na tama magplastikan, bi. Mga babae, tanong ko nimo ng na foreigner. Dili tanan po dakin na in front lang po yung mga foreigner nga tisoy. But most of the time, dakog tiyan. Tiguang, baho. Tiguang. So fresh. Pero day, ang dollar, day. Oh, exactly. So klaro kay ba nga money ragigi apa sa kwarta kaya. Marang uban yun, mamili na sila, balag nagkarabanit. Yeah, na tapos karon here comes nagi kay uyab na Pinoy. Nga gwapo. Ikaw mo mag-design problema kay inom ni ka sa inahan. Diya ka po si mo uyab nimo. Unsa sa makaon nimo nato ana ha. Diba? Dito ka sa Amerikano, pili ka dito ka Amerikano. Indot imong balay, tapos ay mapa-eskwela pa imong igsuon. Sa Facebook pwede din ka maghinabog nagpiso-piso ka sa snow ana. To put it simply, ding, bahala gikagid basta foreign funded. So depende na sa imo kung sa imong isunog. Gusto nimo nga ayah imong kinabuhi. O dito ka, day. Dito ka sa Amerikano. Alimti na lang Pinoy. Kaya imo lang nang ginapa-expect goal kundi nimo kon, di ba? Siyempre may kag true love. Siyempre love gini mo na kay Pinoy. Dahil naman itong kauri dahil. Bisa pa to gansin na dami sa katason. Wala naman itong Pinoy. Di ba, Mami J? Correct. Nakatay na ba kag foreigner, Mami J? Ay, hapit na. Hapit bitaw ko, ding. Katupato na mo sa gawas. Yeah. Yung di man matik na ko, day, uy. No, jadi matik. Di honest, day. Kaya may imagine nila ko, day. Kala bitaw kita ka ng shakoy, day. Ituslog eskapi, di mahumok. Ay! Lai man, day. May maning Pinoy, kabalag gamay, pwedeng iligwat, day. Correct. Ginuo ko. Pero like I said, sa akong mangingon, wala namang generalize lang. Ano may masuko na mo naman. Di Ano ba yung mga moralista? Di man igugma mong gusto. Kung ano love mo gini, di ba? But most of the time, pag mga anak, pag nalaybig ka gamay, diretso na magpa-divorce, bulag. Di na ni mo apason, di na ni mo lakagon. Dili kay love kita ka, di ba? Di wala yung may anak nga may sina because plano mo tayo. Yan na lang. Kaya di ba most of the time, naging kitabo nga, Amerikano din. Napalpak de, kaya di kaya di kwartahan de ito. Naminyo na ta, wala day kwarta, wala day kwarta, na uban biyaan dayon, pasagdaanan na dayon ng kuan. Busa lagi ka na mga mamagpapakaron basta para di na mo makikita sa inyong anak nga marag nag-antos sa kano kay ang after dulyar, maning kamot mo. Kamo sa mga babae diha, maning kamot mo kay aron makuha gid ninyong love ninyo sa kinabuhi nga Pinoy, bahalag dili kayo alta sosyedad, basta may maknami kay kahatag nga panginahanglanon sa pamilya. Ha?
Bulit! Isa way loading ha. Diba? Muna day So na magpili ka kung asa gini mo ha. Realidad, uy. Oh, correct. Pastikan. Hello, Mami J. Problematic jud ko sa akong hobby kay grabe jud ka buang sa text. Makaulit lang kay bisag nanak ko busy siya sa text mate. So man ako siya. Ini mga bana nung ano bitong kaya pakawid og mga cellphone. No? Napo ibang mga bana god. Ako para sa ako ito lang ako analysis. This is my own opinion. No? Kani mga ingan ng mga bana no. Kasi siguro mo nis lang mga panahon na nga high school o college sila wag nis like kauyab si kabastid no. Correct. Ay, Oo man ding. Oh, okay, wala ba? Hay, karon pa nga nakatisin nag cellphone. Kailan meron sa Di cellphone. man makita day. Ang pangit na imong gwapo. Correct. Punta daw ka na ako ding. Kanang number 1 gyud mga bakakon ba nagid ya pin. Uli tanaw sa ka ding. Ang bisag ang naong murag ka ng hiwi, may mong Angel Locsin. Angel Locsin. Ako sad. Ay. Kanang bitang, unsa di kaputi ka dili. Mga murinahon ko murag lang kog sikoan. Nga na ba? Aba ko si Derek Ramsey kanang nga color. Ay. Ulo ba tili ka no Derek Ramsey di ang color ang gingon. Dili ang naong. Amo na dayon. Kanang sa imong color kuno kayong manggi murag Jericho Rosales ba nga. Oh, di ba? Makita. Paano? Yung ko, murag Jericho. Di ang color akong pasabot. Or for example, nagwat ka. Wala na doon sa terrace, tanaw sa akong mga alaga. Di, tanaw sa mga kuan, bagong subdivision. Nature mo kaya dirigod sa amo. Reno. Ang realidad. Nara, boarding house. Nag-text, natulong ng mga asawa. Ang gitex, pati ng inlaba. Oo. Sige ma, adyan lang ha kay, check sana ako sa, adyan lang kay, ano, di siya ko makareply kay, kasi ito lang akong laptop kay, medyo naguba. Laptop, nakugas og plato dahil. Ano may nga nabito nga mga eksena, mga milya? Di ba? Mami Jay, I had a problem. I'm 15. And I think I'm pregnant. Ha? But I didn't know who's the father. Ha? Ako ba uyab or friends sa akong uyab? Ha? Mo na. Anong ipapatong po mo sila sana? Sa akong pag-abort sa baby. Ha? Oy, dili na bagid miga kuan, protest direct abortion. Come on. Mahimo mo bata, then karon imong iluwa, wa kay batasan. Ano yung anang? Asang ginikanan? Dili man napakita ang ginikanan samtang gahimo bayot. Di ba? Hi. Mo na diya. 15 pa edad, biga-biga, nakasayo ba ng biga eh? Mirisi. Myra. So, dito po mo sa mga partner ng dili expert. So dito yung lugar sa Kabalo. Kabalo sa mga calendar method. Unta di ay. Imog balik ang Saan kalendar. saan? Ibalik ang kalendar. Correct. Amora po yung trapo. Wala ka sa hait, anak dayo, oy. Hait kay kalendar ni trapo, day manusok man. Abog magilikod ko rin ulay dayaning. Kaysa warehouse man. Therefore, tindirog-tindira. Ay, ito. Mami Jenny, medyo tas-tas yung mga usakadanga. Oh. Sige, seryoso go. ni siya. Ako problema, minyo ko 5 years na. Karon. Dili ko happy niya kay Badlungon, manggod before, palahubog. Ano na siya laing laki? Foreigner siya. Na. Oo. Pero pwede raman sa inyo ha, kay nanaman mo saktong edad. Correct, day. Actually, giingnan sa di nga dili pa daw ko pwede. Kay? Kay? Right younger pa daw. 25 ang babae dapat? 20. Pila daw edad dapat? 25 day? And then kailangan daw consent from... Sa parents, ang 21? Dili, at least 25. Ang babaye. Yup. Ha? Ganun ba yun? Manawag kang attorney, be. Kajet lang ha. Attorney. Asa may number ni attorney ani kani? Ano na? Mangita taga. Dito nang kamatuuran ani kasayuran. Mga igala mo sang giatngan kay kini nga moabot nga pulong. Tistingan na to kung tanaw na to. Oh, bilis mo.
Jula ha. Mga tanah ta. Ikaw si attorney. Kalat birits dahi gatot. Wala gyapon ding. Bombayota. Din ako isa ka attorney. Ako ning classmate dati. Attorney gyapon ni Saron. Ano lang kayo ding ha? Kayo lang ha. Hindi na ko yung amigo. Sumama ni attorney. Attorney. Please try again later. Inglesira si attorney. Dahil mag-try again. Magunto sila kasal. Hello? Wala man. Hello. Ay, ang asawa man. Nasi attorney Joffrey? Hello? Ay, nasa ka dyan? Hello? Ang caller mo nito ni Ingon ng Hilo de. Panda. Hello? According to the attorney, please try again. Kadyan lagi ka. Lagi na. Nakoy isa ka ko ng 20 Wala. Di gawas na yung attorney. Di ka ba sakit sa lay? Wala na sakit. Wala na. Ay, nako Diyos. Baka 25. Kami nang ilaka sa bahay. Alang inom niya ka sa attorney. Please try again later. In fairness, prompting answer by youth. Pagtawag tubag dahil day. Gang! Okay. Mangutana sa migang ha. Pero kung tinood yun dahil nga 25, so di ka pwede, 21 mo siya. Okay. Pero kung pwede na, why not? Pero okay, kamusta mga sitwasyon niyo sa imong boyfriend karon? So far po, okay lang naman, going strong. Unsa pa man siya kadugay na wa diri sa CDO? Pag-ulang. Bago lang. Watch out after 2 weeks. Hi! Okay. Actually mo na yung gusto nga magkasaldaan para... Abi ni mo gang yani tambag lang gid ning kang ha. Okay. Ang kanami to yung marriage it's not an assurance that you will be able to keep the relationship. Tinood. What really is kuan is really a factor nga you can keep the relationship is your feelings for each other talaga nga gabi ka deep. Your commitment to each other. When I say commitment, yan talagang tinuod ba nga ikaw even if tao ra bang tagang whether you like it or not, bisan pa maggunit ka sa imong uyab, naglaglag mo sa mall, in love kay mo sa isang-isa, pag nay mo labay nga gwapo sa mutanaw ka gamay. Kana may ana nga trip. Tinod bitaw. Tao ra man tagang. So bisan pag minyoon mo atubangan sa pari etc. Kung ang isa sa inyo makuha ang paningin or ma-attract og lain, di gid mo pugngan gang. Correct. So ingani siguro before para po din sa tanan ha nga naay plano nga may plano gani or magbulag man gani mo for some situation or whatever. Before that will happen, I think inyo sang plansahon gid yung relationship nga matarong gid nga masulid gid ba? Oo, kay bisan pag dili mo kaslon or everything basta kamo truly live gyud mo sa inyong isa-isa ay bisan pag 30 ka tuig kamo jud. Correct. Oh, so it's plansahon gyud na day. Kasi mas ceramics day. May ceramics maka straight to buhay. kabalo ka day. Ang problema mo kung anak ding bisa man magikasal na mo. Taon niya mangita sa problema mas dako ra nung disgrasya. Kay nagkasal naman mo. Mas lisod na siya bawion ba no kung ikasal kay na may pinirmahan na. Correct. Nya lisod na ba kay karon magpaanal? Correct. No? Sa among bayot okay ra basta na easy. Okay na lang paanal. Lahi man to na ayun na rin, nabasan na kong notes dahil nakita na kong notebook sa grade 2. Notes. Oh, grade 2. Sa among subject na science. Saan na ito istorya ba ito pa? Anal? If you are under the age of 18, you cannot get married in the Philippines even if your parents are okay with the marriage. Okay. Individuals must be at least 21 years old to get married in the Philippines without written parental consent. Hala! If your parents cannot appear with you before the local civil registrar, a legal affidavit with the signature of the two witnesses may be accepted. So kung na 21, pwede.
So actually day wa ko kasama kay English man siya pero ako lang gibasa. Individuals between the age of 21 and 25 must ask their parents or guardian for the advice upon the intended marriage. Advice. Pwede ba ikaw mo Bisaya day? If they do not obtain such advice, Kung wala sila'y pananghid, or if it be unfavorable, what sila flavor? The marriage license shall not be issued till after 3 months following the completion of the publication of the application, therefore subtraction, addition, division, multiplication. Brother Bird. A sworn statement by the contracting parties. ano maghimo tag building yun? Ano contractor Dili day yun? magparty baya ka basta magpasal party. Contracting parties to the effect that such advice has been muna ni Ron. Sought Ano man day? P. So, together with the written advice given, if any shall be attracted nun, Ano na ba? shall be attached to the application for marriage license. GI? Pwede driver's license na lang? So, Ito last day. Should the parents or the guardian refuse to give any advice, this fact shall be stated in the sworn statement. Tapay kanding. So, ipasulti sa sworn statement nga dili sila musugot, but the question is, even if there is no agreement sa parents, pwede ba sila makasal? Muna yung dakong Kung dili, pangutana. oo. Kung ay attorney diha, pwede manawag. Di na ako makakontak kung mga kailangan attorney, pero alam na sila. Anyway, pero tama itong isa kisulti ni Mami J kanina. Kung gana lang yung purpose para di lugar mo para sigurado yun Dili na siya kuan. Dili na siya ka ng solid nga rason nga makakip sa relationship. What really is important is kamo talaga. Yeah. Kaya na may uban gani nga wala gikasal for how many years? But they're so in love, they're so together, they're so like, you know. So, sakto siguro na no, marriage is just a piece of paper. Sipot siguro dili dili a piece of paper dai kay mo gasto kag party, napay attorney mo. May lagi tanan na ibutang expiration di. Actually po. Hello? Yes. Actually po, wala man may nag-think nga itago na mo sa mong parents. Ang amo lang yung purpose is preserve lang bitaw samtang lagyo pa mi, and then pag balik is we're planning na You know what? Ang sa okay man inyong gibuhat because that's your decision. Pero para magud sa ako good, it's a very good thing that is ma-separate ka sa imong partner. Why? It's a test of It's a test of your loyalty sa iyaha, your faith in the relationship kamong duha. And ma-measure, di mo ma-measure not only sa iyang part, sa imong part. Because like I said, humans naman gud ta. yes. Oo. Okay po. And well, frail and everything when it comes to love and sex, you know, kay walay plastikan. Okay po. Kung pananglitan sa ako, mas ganahan ko. Kung malayo ta and then we stayed loyal to each other. May makakinamay mong tutuloy sa mong boarding house. Tayo, tayo. Ay! Oh, mas gwapo na siya, ging. Kaya pagbalik ninyo, proven na nimo nga. Correct. Tinoan ba? Sige. Diyan nimo matest. Matest ni mo siya ba? Doon layo. Hello, may gabi Ay, hello? Ay, wala. 858-7911 858-7910 sa atong linya. Ano mo yun? Secret marriage. Hala, imo lagi gi-research lagi mo ding. Di notes na ko ng grade to. Mo yung listen ninyo, day? Listen. Hala, inday. Among samat na mo na. Samo day kay pag grade 1 family planning na mag-istorya. Hello, may gabi Hey. Hello? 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 Nako di ha? Ay. Hello, may gabi Hello? Hello? Hello. Hello, kisan eh? Hello. Kisan eh? Hello. Hello, kinsa ni? James. James. Kapsol. Hinay lagi ka, gang. Hello. Kusi ka may Yes, tingo. kuski gamay mong tingo, gang. Hinay kayo. Oh. Yan. Gang na kay monitor? Hello? Hello. Oh, sa pala na to, gang? James. Pila edad lang, gang? 18. 18. O, sa problema lang, ga?
Mo lagi. Amang, yan problema. Hello, may gabi. Hello. Hello? Hello? Kisa ni? Si Chris. Aquino? Pila edad? 18. 18. Sa'yo problema? Ano kayo problema ng akong girlfriend ba? Kay Margay namang good sa Manila. Then, nag-away pa yun me. Ayan. Gusto na akong mga sorry sa iya. O, di pa nga sorry. Ala mga kagawsan lat. Bisusak ka. Sorry rin pa nga. Toyota. Di mag-sorry day ka lang ga. Mag-sorry yung daw saya kanang personal bitaw. Yan, di naman ko siya gatubag sa context. O, di Cool. ba Facebook? Nalis-lisuron, di ba? So layo kayo. Layo pa kayo. Tawagon, dili na makontak. Niyang Margay pa yun sa Manila. Ay mo na yung drama para paglarga. Goodbye. Correct. Ano nag-away man sad mo? Sa'yo rason sa pag-away. Di wala misunderstanding. Then, si May away, Sige lang gang si 18. away sa text. Gangay nga ni. May Matuos siya pastikan. kung mulaag ko. Galang mo ato siya Manila man. Mag-appeal siya sa kanang siya i-present sa diri sa Cagayan de Oro. Na-i-present? Oh. So mubalik na po Ikuha siya. So mubalik na po siya. Dito na siya muskwila dahil paguman. Ay, goodbye. Goodbye, papa. Goodbye, mama. Gang 18 pa man kagang ay kaguunay pa daghan uy. Say mo Love, number. magod na ako siya. Unsa? Love, magod na ako siya. Ano sa man ba? Say maapas nito, maapas ka nito, magkuha ng ticket karon. Yo ko. Wala mong... Gang. Paminaw ragod mo ba? Sometimes ba kaning magumagugma ta, buta ka na tong realidad. Oh, correct. Di ba? Kung ikaw ang tipo, karon, love ni mo, pero layo man na, dito na siya forever. Kung nakikwarta mo, to ka dito, why not? Correct. Pwede naman ako siya i-message. Diri sa kanang... Di man niya, aman na siya, napasa din ni ay. Basi naminaw siya karon ba? Kay gilig mo siya paminaw sa award. Adyo lang, naday sa karon rin ka sa Cagayan. Oh, napa siya diri sa Cagayan. Ito lang, mitingan sa naman sa konsiyo, ha? Asa man, Jay? Ito pa, Kwan? Asa si Mayor uy, dapat natay. Ito ni si Mayor, sa Mayor, kung sa ba, Mayor, sa ba mo, ang iya mong kung muhatag sa mensahe, pero sa man nato ni taga patugot, kung tawagan na lang din niya, ano, lagi pa mag-radyo, di ba? Bitaw your. Medyo naglibog sa Kwan, ano? Actually, as a matter of fact, henceforth, siguro, baliog lang nga Mami J o Bernita kay nalagi gayon kay Lowe man sad kaya nga tumangkot nga makatagitag magtabang kita sa mga katawad sa nagbayan sa Cagayan de Oro City. Huwag ba man ni Mayor, di ba tawag tayo kuan? Kadilim ko na nga tumangkot kay sayang ang butar. Sige. Agang! Larga, paggawa sa gibati. Shak, kung asa mga karon Shak. Ano di ka makuratan? Cagayan Shak. O pag adto mo sa Manila, unta nga, malipayon ka. Love kayo, tika. Ulay lain para sa ako. Hindi ikaw. Shak. Take care. Arriba! Wapas raw ko, kumakauman ako sa eskwela. Layo pa nun na. Thank you kayo, sa Bernita. Gang, yung nga realidad, gang. Hindi na punta sa... Sige, mata na ha, pa. Mata. Mata, natug pa man ka, ha? Mata. Ang realidad, yung nga ni. Sige, mga kagpasaylo, nagkuan ka, nga, laban mo siya and everything. Manya ka na imong yung ana. Magamit pa niya, nga, tuwa naman siya dito, sumuadto naman siya sa Manila. Yeah, ako lang pa rin kamutan. Alam mo gina, basta mga kuan pa na, iba tanong mo, luga. Asan do kasi man napakita na ni text me. Ano? Sige na lang. Ikaw nang tamis pa man. Sige na, Sige lang, may problema. Paring kamot ka. Okay? Kamot yung go. Paring kamot. Thank you kayo. Love you, Shak. Ato bitang una, nining kamot man sad ko, nag I love you man sad ko. Ang gyapon na yung tabo day.
Magya pa na itabo. Basta tayo kausuwagan to nanawag, hubog ba? Dili day. Kasi ko I love you day atong una day. Wag yapon na itabo, wag yun eh. Dadwa na dayon. Oh, namatay na lang si Rico yan. Ay, nako, Diyos ko. Hello, may gabi eh. Hello? Hello? 858-7911 o 858-7910 sa atong linya or mag-text MR space CAG space yung problema is inyo po sa 260 kadyo lang mamugas sa kadyo lang ikaihan kadyo lang commercial sa. Are you tired of the rising cost of tuition? Good education need not be expensive. With new facilities and laboratories, SPC remains your affordable choice. Southern Philippines College now accepts enrollees for elementary, high school, college, and graduate school. SPC is now offering Bachelor of Science in Information Technology, Associate, and Bachelor degrees in Hotel and Restaurant Management, Business Administration, Education, Bachelor of Science in Marine Transportation, Bachelor of Science in Criminology, Deck Seafaring, and Caregiving. Visit SPC now at Julio Pacana Street or call 856-2609 or 855-5357. Only 1,000 pesos to enroll. Transferees accepted. Southern Philippines College. Enrollment is now going on. Dinil ko sa COC kay Chada dire. Seryoso ko sa akong pag-eskwela para makapot nako ang akong mga pangandoy. Og maayo sila motudlo. Para makatabang ko sa akong pamilya pag human ako. Over 250 computers, free internet access, year-round faculty development programs, and a campus being built to world standards. At COC, we believe in giving quality education at an affordable tuition fee. At COC, we aim to make your success within reach. Cagayan de Oro College, a member of the FINMA Education Network. Enroll now. Are you tired of the rising cost of tuition? Good education need not be expensive. With new facilities and laboratories, SPC remains your affordable choice. Southern Philippines College now accepts enrollees for elementary, high school, college, and graduate school. SPC is now offering Bachelor of Science in Information Technology, Associate, and Bachelor degrees in Hotel and Restaurant Management, Business Administration, Education, Bachelor of Science in Marine Transportation, Bachelor of Science in Criminology, Deck Seafaring, and Caregiving. Visit SPC now at Julio Pacana Street or call 856-2609 or 855-5357. Only 1,000 pesos to enroll. Transferees accepted. Southern Philippines College. Enrollment is now going on. Alas sa sukatero sa atong oras. Okay, salamat sa tanong mga taga-kauswagan na. Grabe do kayo kami nahuman kaganina. Lagi, nakakay people of the world. Naganggayan, nagbaranggayan pa mi. Grabe nagkakape mo mga tiil. Pero nagya pa mi din eh. In the service of the Filipino worldwide. TF. Katulong kong tilaok na. O sa mga taga-Cogon, El Salvador, nga kalit lang mi na ay lokal na tokar. Ha? Wala po pa namilit yun? Kalit lang itong mga tokar. Wala, nasa birthday. Anyway, alas 53 sa itong oras. Sa dala mo mga stick-cammers na mo nga nag-live ka ron, hello po sa inyong lahat. Na gusto mamista sa Amua, sa Bugo, sirado na ron. Sirado na, Day. Ako'y mo bangka og mas pamahaw, Litson Paksiw. Hala, Day! Eh, buslan mga layo ang mamuan, nagbaranggayan man, di sige. Ay, katulong kong tilawag na. Anyway! Oy, happy birthday daw gikan sa sound engineer sa Jump Pack. Hello. Nga si Jerry Lusterio, katong long hair. Ah! Amo na kung sa kataas yung buhok mo papun kataas. Ang yang. Ang yang. Yang gugma. Aw. 858-7911 o 858-7910 palihog. Dali sa to sa mga nag-text habang sigring atong mga telepono. Ay, Mami J. Na ako yung problema mo raga ka-attract ko sa best friend sa ako ang girlfriend. Hindi, dayon. Perminti ka na may tamo ng mga ana dahin, no? Kani mo po bang best friend, wala bay-labay, magtibak. Tao tayo dili mag-bra rin. Pag naipunito, ipakita yun. Nahulog ang ballpen. Ha! No? Ano ba yung mga best friend?
Dapat pa nga na uyab. Dapat din mo mapagwapa, mapangit-pangit mo. Ay! Kalain sa ano. Oh, O nagaling ang best friend na magpangit-pangit saan mo dia? Dili kayo magpagwapa mo. Oh, correct. Makadaot mong relasyon. Ay! Pero sabi po madaot ang relasyon dayon. Ginhawa may madaot tayo. Sa'yo maganda, di mo ganito mga likayan na tao na ba ita na Correct. What if lugar kung... Dili ko ano tao, ba? bayot ko. Kung best friend mo nila, kung itsurahan po day Davey, di ba? Kung gwapo kayo, di ba? Hello, uwi. Dungan lugar din mo ato sa beach, ano, di ba? Dungan mo nag-trunks tanan. Hoy! Wala pa, ginili naman namilit bayot. Correct. Ay! Diba? Sumangil. Yan na ba? Hindi na to na Ay, nako. Nako'y problema, Mami J. Yeah. Akong ex-boyfriend kay dili ko niya gatantanan. Di na ko tatantanan. Ano man? Minyo na siya. Ayun. Pero he always told me na he still love me. Ano? Di kakalagot ko kay ako naka-move on na. Kakakonsensya ko sa nagpakasal sa nga kami pa. Sa akin. Dili daw niya madawat na mo padulong ko sa lain. Uy. Bisan asa ko say padulong kalit sa mo tunga sa ko likod. Uy. Ha? Kinahanglan ba na ako na minyo para lang maundangan ko niya? Dili ko gusto magubot mi kay ang iyang kuya bana sa akong ate. Ha? Ay! Medyo ganun talaga. It's me, Christine. Yung kalit tunga sa iyang likod ay. Tadugin ng patay. Ay, joke lang, joke. Uy, lisod, no? Kaya nga, klaro naman na siya nga, stalking. Stalking is a form of harassment. Pwede na kayo na mo siya ipa-blatter. Amo ba? Yes. Anong dugay magawa? Ano ikaw? Ano ikaw lagi? Wala kang kasuhan? Ha? Ako may gastok. Ay! Bugaling ikaw gasto, may wala kang kasuhan. Baye! Permiti mo kayong hana. Ay, musto ka pa sila kaya nag-stalk ko, gabit-bit masad ko gumba. So kung grabe yun, pwede niya sumbong. Pwede kayo. Pero first and foremost, istorya iyang magulang. Nga time sa, oy, paano nga mong manghod, kaya din ako siya type, ginuo ko. Correct. Mami J, nga naman ang lalaki nga gusto mo try kung dili mo sukat ang girl, mingon dayon nga wala daw love sa iya. Para makatry. Kana ba god ang Simple, sakto oy. nga basihan? Dili, oy, ginuo ko. Na mo text dayon nga like me na girl na iyong gipangita kay masaligan ba't wala naman gani gaparamdam. Langga, isa lagi ako ikasultigan. Depende sa mailad. Correct. Uy, Kita careful kita, day. Di kita ata atong kapag day. Ano mga sige na ba? Ikaw lagi tapsing na lagi. Hoy! Di na yung lagi. Ano naman? Dalawang. Ano eh? Dinadang pa lagi, di ko ni mo love lagi, di mo ka masugot. Love, man. Ay! Sa mukha ni mo, siguro lambi da, George. George na day, day. Gano'n, man! No, ni George. Ay, paka na, George. Bilod kay ka, George. Jesus ko, At least ganun sa mga babae kay medyo, uyap ra day. Tama din yung Mami J, sa mailad lang. Oh, sa mailad lang, correct. Na, Mr. Man, maginasa. Sige, no, ako marisip. Pailad ay kadi ay. Kaya, telepono, try natin. Pero po ding kung ang kagwapo ding si kuan mo rag si Anhing AJ Diaz. Ay. Magpailad ko day. Manawag ko. Anhing. AJ Perez na ito. Kasi AJ Diaz, dahil. Perez. Kitsa na, sir. Kitsa na. Perez. Sayot. Wala ka ba sila honor, dahil? Dili. Kuan mo rag panahon ko to ni Kuan day. Kining Terzo Cruz the third. Ginoo ko, kapataka mo sa istorya. Sorry Diaz. AJ Diaz? Mo man ang real pangalan ni Paquito Diaz. Hello, may gabi eh. Hello, may gabi po. Hi, gan. Hi. Tagano na kayo mong age? Tagna. 17. Dili. Pila di ay? 18. Kisa na nilang ga. Si Buds day ni. Si? Si Buds. Si Buds. Cotton? Buds. Sa'yo problema, Buds? Ay, akong problema ba? Akong uya, wala na salig sa ako. And then, gugmani ko sa iyo. But, wala na siya salig sa ako. Oh, kasi makiglips to lips lang kag tulo ka tao, di na din siya musali. Lagi.
Ganahan na ba yun? Ngano man, asa man nagsugod na ano mga wala sa salig nimo lang ging. Ay, tungod sa akong pagpamakak, bita. Ay. Clap your hands! Di bang good, Kuya Bern? Ay na pagrason. Ano yun ay sa kay salig? Mo lagi na siya. Kanang laging pagsalig, mo lagi na siya flower vase. Murag ako. Nawa sa mabuak galing, mabalik man galing ni Marwan. Ano lagi na sa liki? Mabalik magaling pero luwag na day. Kaya na, well, it's up to you sa mo pagpakuan, papakita nga kalang kasaligan gyapon ka. Pero normal gina sa kay once na nakasala na ka, magbalik-balik gina siya. Nangita na gani kog paraan aron mabalik yang salig dilig yun. Di po na mo may tabo overnight kang. Correct. Dili po di. Kaya nga. Oh, dili po na yung pagkaugma mabalik ang dili po. Nagilo sa nga nang after a month okay na mo kina nasalig na. Tanalay bikil gamay so ibalik na sa tuyo mong sala. Ana gina magbalik-balik gina siya. It's like this gang. Okay, it's like this. Ikaw man ko'y nakasala so ang isa ra gyud imong buhaton ana. Ang ako na ko sa imong kuan bitaw kanang kahimtang. Ako siyang taga-ag space ang sa iyang okay, sige, dili pa man kakatras ako. Sige, maglagyo sa ta. Char. Dobi, Mami Jay ang gibalagan man ko niya dayon. Dili man ako kay gibalagan ko niya pero ako siyang gilaslas. Imo siyang gi? Laslas. Gilaslasan? Nagikog-hikog lugar ka. Ha? Gilgikog lugar ka. Char o. Nadigyan na nimo siya mag-keep gang. Ha? Bati manggod kay mura nagog pinugos. Lain kapoy na manggod kay gang mag-uban munduhan niya siya gamugtok kay wala siya gana nimo. Kapoy kay na gang. Ikaw gani ibutang imo kaugalingon nga mura kag namugos sa isa ka tawo. Wow, uy. Wow bayot. Pamugos mo ko. Sige na oy, tilain ako diri oy. Ay! Dili ging, ingana ging. Pasali na lang sa ging. Namay nagasiguro Sagdahan gwapo na pa lugar diha. na ako. Exactly. Sakit man. Sagit pero imong tanang nahuna sa atong wala pa imo na commit ang imong sala. Ikaw may nakasala gud gang. Kay tungod kay nakasala ka, it's it's part of the package nga imong himo. Ba, package. LBC ko dili. Correct. Di ba? Ingana bitaw na ging. Unsa day mo sala bayot? Kuan man good tungod kuan na bitong di ko mananghid bitaw. Kung ako padulong. Amo na. Okay, kung manangit ko sa'yo, masuko, magod siya. Alang-alang kay matubo ka sa barkada nimo sigurong lucky. Dili po, doy. Na, may laing lakaw niya. Di lang ako kapanangid sa'yo. Then, wala. Uban na siya, uban na. Ha? Uban na siya. Dili mo po siya. 18 pa man ka, no? Ha? 18 pa ka, di ba? Yeah. Pagpuyo sa mo, eh. Lain kay ko. Di bitaw, ging, seryoso naman ko kayo mo. Gusto na ka magsineryoso. 18 pa man mo, day. Nga, sa inyong edad, day, dali ra kayo na mabikil. Pero nga, dili man day lalaki mong gikuan niya, dili siya musugot. Nga man, para lang magusto, masunod yung Kalabi, may nga na doon. Mubalik ka na nila. Kanang Yeah. away, ana. Kumusta mo ba? Away. No, away. Away, mi bang. Di ba? Kendamay kay ka Kuya Bern. Ano na mga style? Uy, kumusta mo ni Kon? Away, mi gabiin no. Kung ako lagi igsoon lagi, ay bagnos kung na akong hindi. Kayo po, Kuya Bern. Lain na kayo na. Baro sa tawa ka, agi bayuta. Nga na ba ka bayuta ka? Nga na ba ka bayuta? Uy, gano'n ko to. Ay. Katong high school ko, yan na, magmaymay rin. Ato dito sa punuan dayon. Char, nakilang lang dayon. Di, tatanong sa naman, mag-others dayon. Tadoon dayon. Uy, ano daw, pagmahay. Ha? Kuhan, manggod. Tapos, friend na sab. Sunod adlaw, away na sa. Maglahi na sa. Kadugayan na puno. Paglahi niya, ay! Ay! Ging 18 pa ka, ging. Ay, sa kay seryoso, gang. Daw, be serious naman gid ko. Tinud-anay naman dyan. Whether you like it or not, yan, dili gina sa tinud-anay. Sara na, ging. Feeling na nimo na sa nga tinud-anay, pero dili yun. Correct. Ano lagi? Dili, nanibago lang mo sa bagong nga feelings, gang. Kasi sa sitwasyon pa lang, dili mo magkasinabot. Di ba? I mean, ito sa mga, wala pa ginang yung mga unahuna, may pa manalamog Mickey Mouse Clubhouse.
Damay mo Teng, ako ni mong teng, bata. teng, Imagine teng, na, teng. imagine na, nasuko lang siya, kaya uban kag lakaw. Masike iwan. Wala man kay gimong dautan ka ha. Nasuko Wala siya. man po. Okay. Oh, exactly. Mature people will always listen to reason. Yes. Sorry gang, kay wala, But binata pa ding. Whether you like it or not, bisa pagtamblingon na tong kaldiro karon binata pa kaay na. Ginoo ko. Hinoon. Oh, karon ha? Sa sineryoso niya ginoo ko. Next caller please. Hello, line 2 man gabi eh. Ah! Ah! Yuta. Oh, last 2 callers na tayo. Ay mga tita. I would like to ask ipadayon ba na ako akong gaka-fit sa katao? Bisexual, homosexual siya. Ha? Ano yun? Bisexual, homosexual siya. Ano yun? Gandili, you cannot be both. You can either be a bi or a homo, but you cannot be both. Bayo. Kay homo. Ang homo meaning only one, meaning only same sex. Kung bi ka, you can do it with both sexes. So you cannot be both. You can either be, but you can never be both. Pero dapat man ako siya mga tita, maski nga na siya. Murag halos talang qualities na nice guy nasa iya. Tapos every time ako ban, may happy jud jay ko. Sa reklamo ni mo. Happy siya kay siya may make-upan, ana. Please help me, tita. I am JJ. Girl po ako. Ay! Kasi bakit nindot i-best friend ng mga bayot? Pare-pareho mo namoy commonalities. Kay ang bayo tries to be a woman, to be a girl. So, ang siyang ganahan ng mga pink colors, boys, you can always you have so many commonalities gid kamong duha. So, mag-click yun mo in so many ways, but that does not necessarily mean that you are in love. Siguro nasayop lang kagang, well, bata pa ka, new feeling, grabe nga attraction. Most kids, most teenagers always, to take the attraction to be love. Hindi eh. So, more often, ano lang siya, deep kind of attachment to the person because you have so many things in common. It does not necessarily mean love. And well, bata pa man mo, ngayon na din ka nga in love kasi, no darling. It simply means to say that you are so happy when he's around because you have a mirror always. Siya yun. Companionship and Di ba kasi karang ana din no? Basta labi na sa bata pa. Beso bayot, ana. Ang resulta na burusag bayot. Kung dili ang uyab na langkat sa bayot. Ay! Maabot na ginang panahon ging nga na lalaki nga ganahan sa imo, ganahan pug kalangkaton sa bayot. My ex-boyfriend na married, nabalik na sad na ako kay single pa man ko. Plano na ako nga magpabuntis sa iya, ha? Hoy! Okay lang, iba yung design. Naloy ko sa iya kay ligated man dia iya wife. I know sa'yo akong decision but I still need your comments on this matter. That has mass and occupies space. Darling, it's your body. You can basically do whatever it is that you want with your body. Kung magpabuntis ka, why not? As long as pag mabuntis ka, ay pagukod-gukod sa iya nga. Ayaw mo na yung palagutan and everything. You know for a fact that he's married. If you wanna be pregnant with this baby, fine. But you have to bring up the baby, rear the baby nga ikaw lang. Correct. Ay, papaburos-buros diya na wakay ka gasto, bayutak ka. Kaya pagburos mo, bato na ka, manuktok na sa portahan. Wala na ko'y kuan diri, diaper. Bayuta. Padala sa kadiri, ang guwa nga ka. Ato rin naman na siya kuan, kasunduan. Ay, pero familiar, day? Familiar da. Sa mga mga eksena da. Di ganahan. Hello, line 1. Hello? Saan eh? Harold po. Si? Harold. Harold? Harold. How old are you, Harold? 25. You're 25 and you Yeah, sound si like, Harold. you sound like you're only 15. Hindi po. 25. 25. Okay, sige, 25. And you're Tagalog? Opo, I'm from Laguna, Santa Rosa. Ba't ka napunta dito? Ba't ka napadpad sa Cagayan de Oro? Pwede medical, I'm rep. Okay, medrep. Okay. What is your problem? Take grip sa mid. Ay, Ano sa sabi yung company? sige. What's your problem?
may namit akong isang girl Tapos? dito sa Cagayan de Oro. And? Tapos okay pa kami sa mga ilang months na rin. Okay. Problema, siyempre as sa trabaho namin, lagi po kami nasa labas. Yung out days, pupunta kahit saan. Parang po atang may nakapagsabi sa kanya na may sumasakay sa kotse, yun, na babae daw. You're going out with someone else. Siyempre, hindi naman po may iwasan. Marami din po kasi mga... Honestly, wala ka bang ibang churba? No. Ano churba? You're a medrep. Ayan. Yeah, and I've had medrep friends before, and marami talaga silang churba. It's not like that. Yung mga one night stands, mga ganyan-ganyan. Hindi po. Char. Darling, lalaki ka. Istoryahin. Lalaki ka, and I suppose may mukha ka. Kasi mag-medrep, di ba? It's a requirement na talagang may face value. Ay, di ko pwede ang trabaho. Pwede dahil, medrep. Dili sa medrep. Mamalig lang kagtahop. Bago ako sa Cagayan tapos, anong nangyari ngayon? So, inaway ka ng girl. Tapos ang sabi niya sa akin, kung gusto mong magtiwala sa iyo, pakasalan ko na daw. Ang hirap naman ng... Wait, ano ba talaga ang intention mo sa pakipagrelasyon mo sa girl? At first, syempre, companionship lang. Ako, sex. O sige, ano pa? Wala akong kakilala sa kanya, wala akong relative. Okay, given. Tapos? First time, syempre, naghanap ako ng mga, yun lang, mga kasama lang pausap. Wala ka you're employed in a big company, I suppose, and you don't have any friends in your company? Opo, may iba din kasi yung pag, sige na, intimate relationship. Okay. Yes. So? Yun po, mga, 3 months. Para po, nalilito ako kasi baka naniniguro kung ganun. Ano naniniguro? Parang naniniguro So what's siya, keeping you from, doing what she wants you to do? Yun na po Ano yun? Ano po? Ano yung, what's keeping you from, marrying her? You don't want to get married. You don't want to be attached. Ayoko po na. Sabihin mo sa kanya. That's exactly why I was asking you kung ano ba yung motive mo sa pagkipagrelasyon mo sa kanya. Because that's exactly why what you should be saying to her, telling her that I'm in this relationship because of churba-churba. Para naman, hindi siya mag-expect. Kaya, tina mo ngayon, gusto niya maging asawa ka niya. Kasi hindi niya alam. Diba? Yung iba, sa limbawa, pupunta kami ng isang hospital. Pupunta din naman siya. Meron din pa kasi nakikisakay. Walang problema nga yun. Like I said, kung sino man yung sasakay sa kotse mo, hindi naman, wala naman kayong relationship and everything. Yung sinasabi ng mga people na sinasabi din sa kanya, wala naman, it doesn't hold water naman. So, basically, you are not guilty, correct? So, you will tell her that you like her, you don't want to lose her, but if she keeps, listening to whatever is going around, na wala naman katotohanan, I will ask you, would you want somebody to tell you what to do with your life? Hindi. Kaya nga. Sino may hawak na buhay mo ngayon? Ikaw lang, di ba? If you will lose her, are you going to lose the rest? Okay, how much percentage nga siya sa buhay mo? Actually, you came here because of work, right? Hindi siya yung rason mo, right? Right? So, I suppose your work is more than her, correct? Of course. Exactly. So, like right now, tumatawag ka kasi na you're afraid na mawala siya. It's like, yeah, I know that she really matters. Correct? Nakalito kasi. No, bakit ka nalilito? Buhay mo pa rin yan. Kung mawala man siya, well, you can simply find someone. I know it's easy for me to say because I'm not in your shoes. But the fact is, you are supposed to be in control of the situation. And like right now, you're calling us because, well, you're going astray. You don't know what to do anymore, and that is a very bad sign. That's a very good sign that you are not in control, and that's very dangerous. Correct? Oo, darling. Ito nga, the reason why you're in Cagayan de Oro is because of your work. And here comes somebody who mattered to you, and is now trying to control, is now trying to influence your decision on your life, in your life. The question is, would you allow that to happen? How much of you
would like to allow that to happen, to make a change for the person, not for you? Are you going to make the change for yourself or for her? That's a very, very tough question, but you answer that, darling. Tagal ko pong tumawag, hindi niyo po sinasagot. Sige, go. Yun nga po eh. Ang alin? Actually, wala po. Papunta ko po dito. So, na-meet ko lang siya sa isang basta bar dyan. Tapos, hindi ko po na-expect na ganun pala kadali na mahulog sa kanya. Mabait siya, ganun. Haba na ng kwento natin eh. Tapos? Anong pang pinaka last question mo talaga? Last question. Anong question ba talaga ang gusto mong malaman? Kung totoo ba talaga siya na totoo ba talaga nararamdaman niya? Ikaw ang hindi sigurado sa kanya? Oo. Kasi 3 months, tapos aayain kang magpakasal kayo para patunayan mo sa kanya na wala kang ginagawang masama. Well, it's up to you pa rin yun eh. Ikaw pa rin. Ikaw pa rin ng ending kasi... Kasi ganito, sina-challenge ka niya. Oo nga. Okay. Pero sobra naman challenge yun. Hindi nga siya bagay, hindi nga siya, doesn't hold water pa rin. Kasi 3 months. Okay. 3 months lang. Wala tayong magagawa. Kung ganun talaga, na-inlove sa bigla ng 3 months. The question is, are you going to fall for that challenge? Ikaw na, ang ending ganun pa rin, ikaw din naman. Oo, you challenge her back. Depende kasi yun sa anong standards mo. If you want na mabot pag darating pa ng taon para sa'yo okay na, then that's it. Yan ang sasabihin mo kasi yan yung standards mo eh. Exactly. Di ba? Pero kung wala rin naman, wala, period. Depende kasi sa standards mo. Ngayon, so sasabihin mo sa amin na hindi ka nabilib sa kanya kasi 3 months lang siya na-inlove sa'yo. Wala. Ending. Pasensya ka na, hindi ako ganun eh. Kailangan kasi 1 year para sa ganun. Di ba? Huwag mo lang pahirapan ang sarili mo, tol. Ano ka ba? Huwag mong pahirapan ang sarili mo. Sabihin, alam mo, ikaw lang nakakaalam kung talagang para sa'yo, maliit lang yung 3 months, di huwag kang magpakasal, ganun lang. Tapos diba? ganito, hindi naman siguro siya lang ang babae dito sa Cagayan de Oro. Marami Exactly. naman. You go out, you socialize, you're a medrep, you're supposed to talk to people, correct? Well, You do depende. that. Ang problema niya, Mami J, kung iyan yung kuan, parang pang gamot lang ng sakit sa sakit ng aso. Sayang din, di ba? Pag sasabihin niyo hindi ko kasi ganun yung mga lalaki, pag sasabihin, takot silang sasabihin yung realidad na ayoko magpakasal, so madi-discourage yung babae. So, ang tendency, nawawala na, putol ang ligaya, di ba? Convenience, kumbaga. Convenience, exactly. So you, like I said, you go out, you socialize, you look for someone, not necessarily look for someone, get to know people. Okay, and that way you will not just be focusing on one person, and so you have a choice. Like right now, kawawa ka kasi wala kang choice, kasalanan mo pa rin kasi you just decided to just be close to one person. Darling, when you go out, ang daming tao. Kasi hindi mo lang nakikita sila lahat. Kasi parang naka-close na lang kasi lagi kayong magkasama sa labas. Exactly, but you know what? You can always look for a circle of friends. Yes. It's up to, like I said, you're a medrep. Hello. Yeah, correct. Na para kasi naka-close. Tol, may mga nakikinig sa yun, tumatawa, sasabihin Exactly. ako, medrep? Tapos ganun, walang, Diyos ko. Hindi naman po lahat ng ganun trabaho. Hindi. What my point is, alam nyo kung paano makipag-usap. Yes. Diba? If you're... Diba? So, making friends, I don't think that's that correct. hard. You just go out, go into a bar, a singles bar. If we do we have a singles bar here? Anyway, you go out. I think you have a face naman kasi nga like I said, di ba requirements sa medrep talagang may looks. Just go out, Open-minded na lang. Ang dami dito sa Cagayan. Be real, darling. Marami pa sa Cagayan. Maraming makikipag-friends. Like, just don't stick to one. Mabait naman yung taga-Cagayan talaga. Oo. May mga killers din. May mga killers din. Ay, killers? Pumapatay ng mga feeling ng mga Tagalog. Kasi kung minsan kasi dito sa amin sa Cagayan, yun yung pinapatay yung mga Tagalog na pumupunta dito na masyadong feeling. Pero I'm sure hindi naman ikaw, I'm sure hindi naman ikaw. Hindi naman ikaw, pero sinasabi ko lang, may mga ganun kasi pag nakapunta dito, ang tingin nila sa Bisaya parang maliit.
Feeling nila kasi mga Tagalog, feeling nila, alam nilang lahat, silang may-ari ng Pilipinas. Galit ka, galit. Hindi, Pero I'm sure hindi ka naman ganon, so huwag ka na mag-react kung hindi ka ganon. Oh, darling, ganito. Kasi if I were in your shoes and straight guy ako, the first person that I would befriend is hindi naman siguro babae. Guys, you befriend a guy, so you get, you know, in a circle of guys. That's how you find girls eh. Or if you are really ascetic, if you just wanna stay alone, you go out on yourself. Tapos pupunta ka sa bar. Maraming girls doon, or you hang out with whatever, mag-coffee ka or something. Facebook is a very interesting Yeah. Search na lang kita. Oo, yun, ganon. Just, but sa akin lang, don't just stick with, you know, just one gosh. Maraming, Tama. there's so many Tama. fish. Maraming fish sa ocean, darling. Correct. Tapos ayoko talaga ang lalaki na china-challenge na ganyan, tapos nawiwindang. Hirap eh. Hirap You talaga know, lang ganun. hindi nga, gosh. Baka- Nawiwindang ka. Hindi ka naman in love. Sinasabi mo naman hindi ka naman in love kasi nga 3 months pa and everything. Yeah. Or maybe you're in love but nasa, ano na po, yung palapit, parang nasa, ano tawag nun? What's the term yung... Insert pa, hindi ka nga ready. Wala, tapos yun, period yun. Wala, hindi So ka ready. ganito lang, if you're not ready, don't let anybody... Oh, wala na. Tapos alam mo, huwag na Yes. natin sabihin niyang 3 months. Hindi ka ready, period. Yes. Buhay mo yan, darling. Buhay mo yan. Don't let anybody tell you Pakaligaya what to ka. do with your life. Kaya mo na. Oo, kaya mo Correct. yan. Ano nga number mo? Wala sa cellphone ako. Okay. Okay. Cellphone po ito ngayon, hindi mo ba nakikita? Hindi, wala kaming caller ID. Hindi pala yung lumalabas. It's just an ordinary landline. Ay, landline. Oh, tama. Yes. Okay. Facebook mo na lang siya. O, Facebook mo na lang ako, ha? Sige, search kita. Bye. Bye pa. Okay. Tagal ng usapan. Kapag ang lalaking anak ding-ding, Hindi, siyempre na naman yun. Delete lang sa... gina-challenge lang siya. Hindi man talaga yung mao. Hindi mo, Uday. Hindi talaga yung mao. Hindi mo talaga ako, Uday. Punta talaga tayo sa Pikas. Ay, hello kang Chaldine Go and Phoebe Turalda from Kirk. Ayan. And also, kadyan na kayo mga kapag-read diri ay pandamay ka. Kadyan lang ha. Kadyan So, all lang, my ha? friends, I'm sorry I forgot to bring my other phones. Da. I only have- Hello sa Genesis, Genesis Lopez ug iyang wife Donna Marie Lopez, pati si Marie Cruz Pebble kay kang Pilak, si Rosén tanan. Thank you so much kay Pao and kay Ken. Greet sa ako, happy birthday po. Happy New Year. It's so nice to be 29 again. Happy birthday Mami J. Kasi gusto yung mga regalo na ako. Lucky. Sa nga klase, yung say, kuan. Sa nga kuan. Ay, yeah. Unsa nga klase nga laki tubag. Ay! Kasi mo gusto ka ng kuan, salmon, Ay! century tuna nga porma. Ay! Gusto kong poodle. Ay, salamat sa pagkabanoban. Mangita Uy, ko ang regalo. 11:23 na, day. Oh, mangita ko unsay kuan ani. Oy, uban man yung mga kaning mga angels sa kuan sa Butuan Di ko kabaw. Festival. No, no. Wala. Busy ang life, busy. Inga mo talaga kini pagkaw ng Matthew man happy man ha. So, pati ba sa kanina po, ever tunay, so, forever lovely, forever original, Mami J. So. Mami J. Inga mo talaga, God bless. Bye-bye.